doon ka nagkaka-high blood. Ngayon, makita mo lang yung presyo ng 1 kilo ng karneng baboy na 380 pesos, magkaka-high blood ka na. Mataas ang presyo ng pagkain dahil kulang ang supply. Kulang ang supply dahil kulang ang suporta sa magsasaka at mangingisda. Kulang ang ginagastan ng gobyerno para sa agrikultura at pangingisda. Pag tayo ay palarin bilang Vice President, malawak ang ating karanasan bilang dating senador, malawak ang karanasan na 10 taong pagsasaka, malawak din ang karanasan bilang naging kalihim ng Food Security Secretary. At kung kinakailangan, pati pagiging presidente. Sa araw ng halalan, sa Mayo, matapos ang mahabang kampanya, sa tulong ng ating mga kababayan at sa awa ng Diyos, as sa Vice Presidential race, naway, the last man standing is a farmer. Your closing statement, Attorney Carlos Serapio. Salamat, Comelec. Salamat po, Pilipinas. Salamat sa aking mga kasama sa entabladong ito. Salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. Mabiyayang gabi po sa ating lahat. Mula noong 1966 hanggang 1986, binigyan tayo ng pangarap. Ang pangarap na iyon ay isang bagong lipunan at ang ating bansa ay magiging dakila na muli. Subalit nang dahil daw po sa people power, hindi ito nangyari. Noong naman 1998 hanggang 2020, binigyan tayo ng pangarap ng 2020 vision, leapfrogging into a tiger economy. Pero dahil sa financial crisis, hindi rin po nangyari ito. Dito naman po ngayon 2016, papunta po tayo hanggang 2040. Sa ambisyon 2040, matatag, panatag, maginhawa na lipunan, yan na sinasabi sa atin. Ba't hindi nangyayari? May sumpa ba tayo? Sa palagay po ay wala. Kundi dapat lang kilalanin natin ang kapangyarihan nasa ating mga nakaluklok sa ating kalooban, kilalanin natin na mayroon Diyos na siya magbibigay ng liwanag sa atin para na sa gayon malaman natin kung paano natin tatahakin ang kinabukasan. Maraming salamat po sa lahat. Finally, may we hear from Senate President Tito Soto. Katapatan, kakayahan, katapangan. Yan po ang dala-dala ko sa pagharap sa inyo. Alam po namin ang mga problema ng bansa. Alam din po namin ang pinagdadaanan ng mga kababayan natin, lalo na naman mahihirap. Alam din po namin ang solusyon. 24 years po akong senador. I am tired of making laws that are not implemented properly. Kaya po kami naririto humaharap. Yung pong opisina ng pangalawang Pangulo ay hindi ko po pagpapraktisan. Hindi po ako mangangapa. Ang karanasan ko po na 30 taon sa public service ay sapat na. Kilala niyo naman po ako at ang aking buong pamilya nationwide. Dati niyo na akong binoboto, pinagtitiwalaan. Ibalik ang tiwala sa gobyerno. Pagtiwalaan niyo po ako, hindi kayo mapapahiya. At narinig na po natin ang mga saloobin ng 7 sa 9 na Vice Presidential candidates. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa ating mga kandidato at salamat din sa lahat ng mga tumutok sa panonood. Abangan naman sa April 3 ang ikalawang presidential debate. Para naman sa mga botante sa May 9, ilatisin po natin mabuti ang ating mga kandidato na iluluklok para sa mahalagang posisyon. Sa inyong mga boto na kasalalay ang kinabukasan ng bansa sa susunod na 6 na taon. Gawin po nating panata ang pagtataguyod ng isang mapayapa at maunlad na Pilipinas. Bumoto po tayo ng tama. Ito ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ako po si Ruth Cabal. Magandang gabi at maraming po salamat sa inyong lahat. Thank you. To the turning point. Candidates, para sa inyong closing message, ito ang huling tanong. Sa ilalim ng saligang batas, ang vice-presidente ang una sa tinatawag na presidential line of succession. Ibig sabihin, siya ang hahalili sakaling may mangyari sa Pangulo. Ang tanong, anong kasanayan ang meron ka para masabi mong epektibo mong magagampanan ang tungkuling ito
kung sakali. Limitado na po ang ating oras, may 60 seconds ang bawat kandidato para sagutin ito. This is your closing statement. Pwede nyo na rin pong gamitin ang inyong oras sa inyo pang ibang pahayag. Alphabetical order tayo. Mauuna po si Professor Bello. Ma'am, I thought that you were giving me some time to answer the Professor, legislative. you can use this time to answer po for your closing statement. 60 That's- seconds, sir. That's not fair though. I thought that I had a closing statement that you would allow me to make. We have to a consult statement. with the others, with the commission and also with the organizers, and we are limited time. We are giving the 60 seconds for your closing statement, sir. Okay. Gusto ko lang sabihin dito na talagang magkaiba kami ni Calio dito sa mga ibang politiko, especially yung mga nasa ating entablado. Kami ho, frankang-franka kami. Yung hinihingi namin, very strict, 750 pesos a day minimum, yung repeal the Rice Tarification Act, repeal yung Automatic Appropriations Act, decriminalize abortion, legalize same-sex marriage, legalize divorce. Pero hindi lang ho yun. Magkakaiba ho talaga yung vision. Alam mo, in the scripture may sinabi that without vision, the people perish. No? Yung mga traditional politicians, wala hong vision na binibigay sa atin. Kami ho ni Calio are offering a vision of equality, a free of poverty Philippines, democratic socialism. Ito ho yung vision namin, which is very different from that of the traditional politicians. Mr. David. Pero yan, bago mo patakbuhin yung may sasabihin lang ako. I would like to congratulate COMELEC for the handling of the debates. And of course, I would like to thank you, Ma'am Ruth Cabal, for doing a great job. Now, tumatakbo yung oras ko eh. Sir, Nagpapasalamat pasensya na po kasi last na po natin Anyway, and we're limited. yan, sige, balik. Marami ako masasabi para iboto niyo ako at yung aking kasama na si Dr. Joey Mentor-Mayor. Pero at the end of the day, hindi kami mananalo. Wala ni isa dito ang mananalo. Kay Sara Duterte. Wala ni isa doon sa mga presidential candidates ang tatalo kay Bongbong Marcos. Kaya ako ay nananawagan ngayon sa aking mga kasamang kandidato. Let us form, let us talk, let us form a grand coalition to defeat Marcos and Duterte. Please, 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 do a selfless act. Let us defeat Marcos and let us defeat Duterte together because we cannot do it by our lonesome. Maraming salamat po at yun ang nais kong iparating sa ating lahat. Mr. Lopez, ano pong kasanayan ng meron kayo para masabi niyong epektibo niyong magagampanan ang pagiging presidente kung sakali pong magkaroon ng emergency? 60 seconds, sir. First and foremost, I will fully commit to support the most capable, the most committed presidential candidate who will get the mandate of the Filipino people. Yan po ang aking minimum commitment. Suportahan ang susunod na Pangulo ng ating mahal na Republika. At yan po ay gagawin natin bilang Vice Presidente and in preparation for any emergency that might crop up in the course of time. Tayo po ay handa academically, tayo po ay handa professionally in both private and public enterprises. Tayo po ay nagsilbi na at tayo po ay lumaban sa graft and corruption even to the point of being inconvenienced. And we will pursue and continue supporting what is just and best for our country and our people. Maraming salamat po. Pakinggan po natin si Dr. Willie Ong. Una, salamat po, COMELEC. Congratulations po. Very well organized. Tuwa-tuwa po kami. Isa po akong doktor, internist, cardiologist. Kami tumitingin sa mga code blue pag huminto ang puso ng pasyente. So yun, mahirap. I have to decide in 10 to 15 seconds anong gagawin ko. Itong politika, mas madali. Ang dami mo pang advisor. Masarap pa pagkain mo dito. Ang goal ko lang ay humaba ang buhay ninyo. Yun lang po.
Kasi ngayon, nakita natin, 2021, 800,000 Filipinos namatay. Heart disease, COVID, diabetes. Hindi ko masasabi magkakaroon pa ba ng pandemic surge? Kakailanganin niyo ako. Magkakaroon ba ng nuclear war? Kailangan ba natin tulungan yung kalusugan at iba pa? Nagpapasalamat ako sa aking kapwa-kandidato. Thank you so much. Mahirap tong ginagawa natin. Wala po akong campaign funds. Hindi ako naninira kahit kanino. Gagawin natin malinis at maayos sa abot ng aking makakaya. Papasalamat lang ako lastly kay Mayor Isko Moreno sa pagkuha sa akin bilang Vice President para makilala niyo ako. Salamat po ng marami. Your turn, Senator Kiko Pangilinan. Dati kapag Reform, baguhin natin, hindi nang gagaling sa taas kung ano yung sasabihin na ibibigay. Kailangan yung Barangay Development Council ang pinanggagalingan ng paggagastusan ng gobyerno. Anong meron doon? There is a complete disconnect. Pagdating sa budget, and yun ang matagal na namin sinasabi na bigyan kami pagkakataon, kami mag-implement. Tingnan nyo, pag hindi mas maganda maging implementasyon namin. Senator Kiko, may tanong po kasi si Atty. Sarabia para sa inyo. Yes, 30 seconds. tayo po ay naging principal author at sponsor, actually principal sponsor ng anti-dynasty measure nung nakaraang kongreso. Nakakuha tayo actually ng mayorya ng ating mga senador na pumirma ng committee report at na-sponsor natin yan. Dangan lang na nagkulang ang oras. So merong chance, and I agree that we are against political dynasties. Thank you very much to our candidates. At susunod na po ang ating closing statements ng 7 sa ating mga vice presidential candidates sa pagbabalik ng COMELEC Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. I would focus on cleaning up Davao. For instance, yung 36.8 Coastal Highway Road, 1 million pesos per meter, that's crazy. That's really corrupt. Yung modernization nila ng PUV system nila, they took away, they defrauded so many people and consolidated the whole PUV system into 3 bus companies. Corruption yan. You know, yung Davao as the drug center of the South, under the control of a member of the Duterte family. My God, this is really something. We need to bring this out. Thank you, We Professor need to Bello. bring this out so that the people can in fact Salamat po. examine the record of Mr. Sara David is raising Duterte. his hand. Go ahead, sir. You have 30 seconds for your rebuttal or rejoinder. Our faith is to greatness. It is God's wish for us to be great as a people. Pero hindi yan nangyayari because we continuously fail to listen to what God is telling us. Yan ang parati kong sinasabi. Kung sana mayroong mga mamumuno at pangungunahan itong bagay na ito, mas mabilis nating magagawa na ang ating bayan ay maging progresibo, magiting, no? At isang great na nation talaga. Gusto ko pong balikan yung kay Dr. Willie Ong kanina. Or would you like to say, Yes. mag-follow up ako ng question lang because you mentioned yung computerization, may binanggit po si SP Soto about ginawa daw po yan sa Bureau of Customs kaya lang may human intervention. Ano po kaya yung mga ahensya na sinabi niyong i-improve natin through computerization in particular? Yung sa akin, sa PhilHealth talaga, ang computerization ng problema. Iba kasi yung sa main office, tsaka iba doon sa mga hospital, hindi connected eh. At dahil dito, doon nagkakaroon ng mga problema. Diba? Tama yung sinabi ni Senator Soto sa Bureau of Customs, malaking tulong din pag computerized. Kaya lang, medyo mahal yung una, tsaka may resistance. Gusto ko lang sana i-add, para mabawasan ng corruption, tingin ko yung press freedom napakahalaga. Kasi kung may press freedom, may check and balance. Tsaka alam naman natin sa politiko, di ba? Minsan may palitan dyan sa politics eh. So press freedom is very important. At ko na rin, pati mga campaign donations and campaign donors, kailangan alam ng tao kung sino. Kasi dyan nag-uumpisa kung meron mang corruption or wala. Okay. Any more comments or reactions? Mr. Lopez, go ahead. 30 seconds. Yes, we have a project called Public Finance Management Reform, which is a UN-supported initiative to plug the loopholes, the leakages in our public finance system. Ngayon po, this was initiated in 2009. And until now,
ang status po hindi natin alam kung ito ay tapos na or hindi pa. But going back to my previous question, sabi po ni Senator Lacson and also si the late Senator Arroyo na kung may pork barrel ka, meaning the legislators, usually may corruption yan. Can any of our veteran legislators answer this, please? May gusto po bang sumagot sa mga senador po na nandito? Well, Senator- sabi niya Go ahead, usually. 30 seconds. Sabi niya usually, but not all the time. And in our case, 3 terms as senator, we have never been involved in any case involving corruption. Senate President Soto. Definitely, as far as I'm concerned. Kaya sinasabi namin na yung aming programa, which is BRAVE, Budget Reform Advocacy for Village Empowerment, sa local government dapat nag-usimula para wala na nung pag-submit sa National Expenditure Program, nanggagaling sa baba, nanggagaling sa barangay, nanggagaling sa LGU, ano mga pangangailangan nila. Instead na ba nandun na, pagkatapos sasaksakan ng budget na ganito, isisingit yung budget na ganyan, magiging pork barrel. Then it is disallowed by the Supreme Court already. Attorney Sarapia is raising his hand. 30 seconds, sir. I would just like to ask whether our two gentlemen senators here would agree that there is such a thing as a monopoly of economic power and also of political power. Short dynasties and oligarchies somehow serve as the foundations of our political system. And for as long as that is the case, we may really find it very difficult to address corruption. Bigyan po natin ng Yes. pagkakataon na sumagot. Una muna, si Senate President. Yes, if you're talking about monopoly in this issue, definitely, the national government has monopoly. The government is too large for a single body. What we need is internal cleansing. We must lead by example. Perfect example is Senator Ping Lacson when he was head of the Philippine National Police. Nawala ang koto. Anong technique? Internal cleansing and lead by example. Kahit anong offer ng kahit ano, pati reward, hindi tinatanggap. When you lead by example, everybody else follows. Although COA, right now, and the Ombudsman Martires are doing a good job, I must say. But then again, if we do not digitalize, if there is no internal cleansing, ay tagalid. Ay, yung digitalization, pinakamaganda example, Bureau of Customs Ang lami na namin binigay na budget do sa Bureau of Customs Hindi nabubuo yung digitalization Bakit? Gusto nila may human intervention Pag may human intervention, ando ng taga. Kaya we must digitalize. Yun ang kasagutan sa karamihan dyan. At saka yung mga ahensya natin, yung mga iba't ibang ahensya natin, sundin na natin yung ginawa namin doon sa ease of doing business, which is dapat maximum 5 signatures. Hindi na, 200 kung ilang signatures yung nangyayari. So the ARTA, the Anti-Red Tape Act has been amended by the ease of doing business. Thank We've you. heard from all our candidates and the floor is open for any reacts or comments. Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead, you have 30 seconds. Yes, I just want to go back to a historic event in 2016 or 2015. And this is the Million People March. Marami po sa atin na sumali dito. And if you put all these rallies that are being conducted now, it will pale in comparison with the people, with the Million People March. Ngayon po, ang gusto ko pong ipalabasin dito ay sino ho ba ang mga naparusahan dito sa pork barrel scandal other than those that we already know. Because sa media po, nakatanggap tayo ng mga reports that there were over 100 legislators involved in the pork barrel scam. And what has happened? Thank you, sir. Go ahead, Senator Kiko. Yes, 30 seconds. we agree sa nabanggit kanina ni Senate President Soto na napakahalaga ng lead by example. At mababanggit ko na rin na si Vice President Lenny, 3 beses nakuha yung unqualified opinion ng COA
na maganda ang patakbo ng Office of the Vice President at na ISO certified pa sila. So ibig sabihin na professionalize niya ang kanyang opisina. Tayo naman, ni minsan sa ating panunungkulan, never tayong nasangkot sa anumang kasong anomalya. So naniniwala tayo sa Lenny Kiko tandem, we also will lead by example. Since nabanggit na rin po yung internal cleansing ni SP Soto and even Senator Kiko, gusto ko balikan si Attorney Serapio because you mentioned something about it, internal change po ng leaders. Ano po yung ibig yung sabihin doon? 30 seconds. Opo. Maaari ko po sagutin ito sa isang kwento, pero 30 30 seconds seconds. lamang yan. Pagong at saka scorpion. O sabi nila palaka. Sabi nung pagong, hindi siya, ayaw niya isakay yung scorpion. Yung scorpion naman, hindi kita kakagatin. Anyway, make long story short, pag kinagat pa rin ng scorpion yung pagong. Bakit? Because it is in the nature of the scorpion to bite. Ganon yung ating system ngayon. Ang nature niya is to betray the public trust. Now, yung para tayo, yung internal cleansing na yan, yung tao may kakayahan magbago sa sarili niya. Hindi siya bato. Mamaya po mapaliwanag Thank you ko very marami. much. Professor Bello, you Na para makita kung mayroong problema sa paggastos ng pera ng mga agencies. Pwede gawing public yung mga findings ng COA, pero dapat meron pa rin due process. Pwede natin i-rotate yung mga auditors para walang collusion, para mabawasan ng corruption. Ang sabi, ang payo ng mga eksperto, syempre, more computerization, mas less yung corruption sa customs, sa BIR, kahit sa PhilHealth. Makakatulong din yung Freedom of Information Bill. At syempre sa SALN, dapat public yung SALN para makita ng tao yung pera. Pagdating naman sa developmental funds ng mga congressmen, dapat may roadmap kung saan dadalhin yung pondo. Hindi pwede kung saan lang ilalagay. At pwede natin lagyan ng mga line items kung saan nila pwede lang ilagay. Palagay natin 20% sa MSME, 20% sa health. Para at least pag hinati-hati ito, mas maliit ang tsansa ng corruption. Salamat po. Senator Kiko. Ang problema, dapat talaga ang anti-corruption agency ay ang hudikatura. Dahil sila ang nagpaparusa sa mga nagkakasala. Ang problema, kulang ang budget ng hudikatura. Wala pang 2% ng kabuuang budget ng ating gobyerno. Kulang ang mga piskal. Kulang ang mga korte. Kulang ang mga judge. Ang mga judge ata kulang ng mga 25% ang ating West. Kulang ng mga 30% ang mga piskal. Ayaw mag-abogado sa gobyerno dahil mababa ang pay. Dapat ma-increase ang budget. Mabagal ang paglilitis. 6 na taon ang paglilitis ng isang kaso sa first level court. Doon nagkakaproblema. We must modernize our judiciary so that the corruption drive will be meaningful. Ang Hong Kong, 8 out of 10 cases convicted. Ang Japan, 9 out of 10 corruption cases convicted. Sa atin, wala pang 3 out of 10. Ibig sabihin, sa bawat 10, 7 absuelto. Paano magkakaroon ng respeto sa ating mga batas? At matatakot ang mga kurakot kung mabagal ang paglilitis. At minsan nga, karamihan absuelto. We have to modernize our justice system. We have to double the budget of the judiciary. We did this actually. We were able to increase the budget of the judiciary by additional 3 billion in 2008 when we were chairman of the Committee on Justice, and we were able to put together the Judiciary Executive Legislative Advisory Council para matutugunan ang problema ng budget ng Thank you. judikatura. Attorney Serapio. Institutional prescriptions such as a single commission or agency to address corruption has to be contextualized in our need for a total constitutional change. And the provision, for example, for the ombudsman as now stipulated in the current constitution and as proposed in the Puno Bayani Constitution are institutional responses to the need to address corruption. However, until and unless we are also able to change the power structure, meaning the monopoly of economic power and the monopoly of political power, then we will not really be able to address this comprehensively. And we cannot continue to provide for band-aid solutions. We need to really address this in totality.
And that will include internal change in those who will lead the country. Because external conditions are the ones that provide the basis for internal change. And these two must come together. Sabi nga nila, new wine must have new wine skin. Otherwise, the new wine that you pour into new wine skin will get spoiled. So yun po. Thank you. Senate President Soto. A singular body. Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Live pa rin tayo sa Sofitel Philippine Plaza, Manila para sa unang COMELEC Vice Presidential Debate. Sa punto pong ito, ang unang sasagot sa tanong ay si Professor Bello. Mayroon pong mga pag-aaral na nagsasabing para maging mas epektibo ang kampanya kontra korupsyon, dapat iisang ahensya lang ang tututok sa katiwalian, katulad ng ginagawa sa Singapore at Hong Kong. Sa ngayon, to name a few, we have the Office of the Ombudsman, the Presidential Anti-Corruption Commission, and several task forces. Pabor ka ba o hindi na magkaroon na lang ng isang anti-corruption agency? Pakipaliwanag po ng inyong sagot. You have 90 seconds, Professor Bello. Can I answer any way I want? The question, sir. Please answer the question. Yes. Now this is meant specifically for Sara Duterte and Bongbong Marcos, and I'll sing the Frank Sinatra. Where are you? Where did you go without me? I thought you cared about me. Where are you? Nasaan ka? Nasaan ang pera? Ibalik mo na ang pera. Ibalik mo na. That's for Marcos Jr. 203 billion pesos. You owe it to the Filipino people. Give it back. That's my answer. Mr. David, the question is, pabor po ba kayo na magkaroon ng iisang corruption agency? Pakipaliwanag po ang inyong sagot. 90 seconds. Okay lang naman yung setup ngayon. Marami. Kaya lang bigyan natin ng ngipin. Ano? Pero yun pa rin ang babalikan ko, ma'am. Kailangan talaga na ipagpatuloy na natin to, na makita natin na ang tunay na problema ay nasa ating mga puso. Yung corruption na yan, bunga yan ng takot. Takot na maubusan. Maubusan ka dahil yung mga katabi mo nagnanakaw. Maubusan ang iyong pamilya dahil yung katabi mo ay nagnanakaw para sa kanilang mga pamilya. Hanggat hindi natin nasasawata yung kasamaan ng mga puso natin, hindi titigil ang korupsyon. So kahit na gawin mo pang napakasibir ng penalties na mahuhuli, no? Wala pa rin yun. Hindi pa rin mapangyayari. Magpapatuloy ang korupsyon hanggat hindi natin nalilinis ang ating mga puso at nabibigyan natin ng tunay na pagmamahal ang ating mga kapwa. Yon naman ang kasagutan dyan. Bakit pilit nating ayaw tanggapin na yung moralidad ng lipunan ang ating pangunahing suliranin sa bayan na ito? Yon ang aking kasagutan at sana magawa ang bagay na ito. Do we hear from Mr. Lopez? Ako po ay naniniwala na ang present system natin, ang ating courts, ang ating popular media, at ang sambayan ng Pilipino, ang siyang talagang makaka-check and counterbalance ang graft and corruption in this country. Palagay ko po hindi feasible ang institutionalizing of one agency that will address graft and corruption. For one thing, appointive official po yan. So how can they possibly go against the president who would appoint them or the backers who would push for their appointment? Meron po akong alternative solution para ma-address ang problema ng graft and corruption in this country. Number one, ang pinakamalaki po at encompassing na solution ay education. We have to teach
our children and even adults, no, to start loving their country, to promote and support what is good and just for our country and for the Filipino people. Kailangan po natin i-penalize din ang grafters at corruptors in government. And we can do this by amending the People's Initiative Law and make it functional. And lastly po, please lang, dadagdagan ko lang po. Let's make, plunder qualify for death penalty. Dr. Willie Ong. Yes, talagang malaking problema ang corruption sa bansa natin. May mga estimate na 20% ang corruption or 700 billion. Talagang napakalaki, dito naubos yung pera natin. Situation to defend. This is the last reply for this topic. Senator Kiko, go ahead, 30 seconds. Yes, we will respect the view of Professor Bello, but we obviously disagree with it. The rice tarification measure was passed in March of 2019. The Sagip Saka Act was passed in April 2019. The Sagip Saka Act now mandates that national and local governments can now buy directly from our rice farmers, palay, rice, and other products. That's precisely why we pushed for that, because we knew the impact of the rice tarification measure. So I beg to disagree with his view that we are crazy or we do not know or we are not aware of the implications of the rice tarification You measure. should have opposed it. Thank you very much, I candidate. abstained from it because I had reservations. You should have opposed it. And if you disagree with my vote, well, then let us learn to agree to disagree with You respect. came Thank you into very the much. WTO. Gentlemen, we have to go on a break. Maraming salamat sa ating mga kandidato at marami pang batuhan ng opinyon at kontra-opinyon. Susunod na yan sa pagbabalik ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Abstained because I had reservations. And we moved to amend the law. In fact, it has been amended to now allow for cash assistance to be given the rice tariff, the rice farmers. And we will move again to amend it so that we will increase the allocation of the tariffs collected for direct support and assistance for our farmers and fisherfolk. Gusto ko lang po munang, si Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead, sir. 30 seconds. Meron lang po akong rejoinder regarding geopolitics. The geopolitical dynamics of the Asia-Pacific region could lead to a bigger conflict as a result of the Russia-Ukraine war that is ongoing. Ngayon po, in order to prevent our country from getting engaged in a bigger nuclear conflict, that is a big possibility now that it could happen during our lifetime. We should assume or push for an independent foreign policy. Gusto ko lang po balikan yung sagot po kanina ni Mr. David. Lagi po nating naririnig, bago po sa pandinig natin yung sinasabi nyo na Commission for Moral Renewal and Cultural Restoration. Pwede po kayong maging specific lang kung ano po ba ito? You have 30 seconds. The Commission will run the programs pervasively sa mga eskwelahan, sa lahat ng institusyon ng pamahalaan at ng lipunan. Magkakaroon ng programa para pukawin muli yung napakaganda nating kaugalian bilang mga Pilipino. Dapat maibalik natin yan. Ma-restore natin yung ating faith. Ma-restore natin yung hope and love for each other. Maaari naman tumulong ang gobyerno sa bagay na yan at hindi dapat lamang iwan sa mga simbahan. Clarify ko lang po, ito po ay pagtuturo sa mga schools. Ganun po ba? They will be in charge of... Well, hindi lang pagtuturo sa mga eskwelahan. Kasama na rin yung sa mga empleyado ng pamahalaan at ordinaryong mga tao, no? Ibalik natin yung katapatan natin, no? Yung mga mabubuting asal na nawala. Dapat natin maibalik yan para pag nagawa natin yung kalahati ng ating problema na kinakaharap ngayon at sa susunod pang mga panahon, bawas na kaagad. Bawas na kaagad. Basta maibalik lang natin yung magandang asal at pagmamahal sa ating kapwa. Meron pa po tayong oras for a rejoinder, Dr. Ong. Yes, sinabi ni Mr. Manny Lopez about the possibility of nuclear war.
Yan po talaga isa sa binabantayan ko bukod sa pandemic, may chance magkaroon ng nuclear war at ang Pilipinas po, hindi po tayo ready sa nuclear radiation emergency preparedness. Hindi po tayo handa. Ang ibang bansa handa na dyan. Kailangan tayo bumili ng potassium iodide. Ibang usapan dito. Itong lugar dito, hindi ito safe. Kailangan ka pa may fallout shelter. Kailangan prepared tayo just in case umabot tayo sa ganyang gera. Attorney Serapios, please. Yes, just very quick comment on the geopolitical situation right now. Yung independent foreign policy po ay dapat to ay may konteksto ng interdependence na umiiral na ngayon sa mundo. Tungkol naman sa nuclear war possibility, the zero-sum principle more or less is the deterrent to that. Tungkol naman po dito sa sinabi ni aking kasamang Rizal Bit, that's really the elephant in the room. During the Ramos administration, mayroong moral recovery program. They call it pamathalaan o pamamathala kasama si Bathala. Dapat po talaga yan ay bigyan ng pansin. Meron pa po tayong oras for a rejoinder from Professor Bello. Yes, alam niyo yung sinabi ni Senator Pangilinan, cash assistance. Alam naman niya na pantawid kahirapan yan. Pantawid sa kahirapan sa kanayunan hanggang sa mga informal sectors dito sa lungsod. Alam naman ni Senator Pangilinan that yung ating mga compliance with the WTO, including this last one, Rice Tarification Act, they forced that on us. And he failed to oppose it. Kunyari raw, may doubts siya. I mean, this is crazy, political getting out of Ng ating mga magsasaka at mangingisda. Nakilala ko si Tatang Meg, rice farmer sa Pampanga. 87 years old na siya. 67 years na siyang nagsasaka. Ngunit siya'y baon pa rin sa utang. At nagsasaka pa rin. Hindi ito makatarungan. Anong klaseng lipunan ang papayag na hayaan na lang na yung mga nagpapakain sa atin dapat retired na pero nagsasaka pa rin. Pero nagsasaka dahil wala silang kakainin kung hindi nila ituloy yung pagsasaka dahil kapos sila. Yan ang dapat nating ayusin. Tututukan natin ang tulong ng export at buo sa ating mga magsasaka at mangingisda. Dahil pag umangat ang kanilang ang tulong ay buo, dadami ang kanilang ani, dadami ang huli, dadami na rin ang supply ng pagkain sa ating mga merkado, bababa na ang presyo ng pagkain at mawawala na ang matinding gutom. Yan ang dapat natin gawin. May mga batas na tayong naipasa. Dapat full implementation ng COCO Levy Trust Fund measure na kung saan 100 bilyon, tayo ang principal author niyan, 100 bilyon para sa magdunyog, dapat makinabang sila at tumaas ang kanilang kita. Yung sakip saka, isa pa yan. Direkta nang pwedeng bumili ang magsasaka ang gobyerno sa magsasaka at mangingisda, wala nang public bidding sa tamang presyo, hindi na sila babaratin. Aangat ang kanilang kalidad ng buhay. Yan ang ating gagawin. Attorney Serapios, kayo po bilang presidente, ano sa tingin niyo yung policy area or yung expertise niyo na kumpiyansa kayong ibahagi sa magiging presidente? Salamat po. Aking pong field of expertise, sa aking pong palagay, batay sa aking academic experience and preparation, batay din po sa aking naging pagtuturo ng political science at international diplomacy, at gayon din sa aking engagement with different international leaders during the time that I was heading the Interfaith Committee in the Office of the President, which brought me to the United Nations, to the United States, to Russia, and other countries. Sa tingin ko po, ang mga karanasan kong pong ito ay nagbibigay sa akin ng sapat na kaalaman para po ako isang maging epektibong Foreign Affairs Secretary. Tatapat ko ano man po ibigay sa aking tungkulin na aking presidente, Mr. Brother Faisal Maundato, ay maligaya po itong tatanggapin at gagampanan. Bukod po diyan, ay inaakala ko po na ang ating mundo sa ngayon ay madalas nating sinasabing it is now a globalized community at napakarami pong nangyayari sa labas ng ating bansa na malaki ang nagiging epekto po sa ating sariling bansa tulad na lang ng kasalukuyang kaguluhan sa ngayon. At ang lahat po ng ito ay kinakailangan nating maibigay bilang isang perspektiba
para po sa paghahanda ng ating bansa na tumugon sa lahat ng mga maaaralan nating kaharapin sa mga darating na panahon. Salamat po. Nakasagot na po ang lahat ng kandidato. Just in case gusto niyo pong mag-react or magsalita, Professor Bello, do you want to answer the question po? I would like to make a rebuttal. Go ahead. Okay. 30 seconds, sir. This is for Senator Pangilinan. Senator Pangilinan, how can you say that you're an advocate of the farmers when you abstained on the biggest law that would affect the farmers of the decade, yung Rice Tariffication Act? He abstained. Did you go to the CR when that happened? Hindi mo maaari yan. You cannot go to the CR on a very decisive vote like that. Senator Kiko, because you were mentioned, Yes. maybe hear from you. 30 seconds. Yes, I had reservations precisely in supporting